Natagpuang palutang-lutang sa dagat ang bangkay ng isang mangingisda sa Sual, Pangasinan. Tutukan sa report. Bangkay nang naiuwi sa kanilang bahay ang mangingisda na si Fernando Dulay ng Pangaskasan, Sual, Pangasinan. Natagpuang palutang-lutang ang bangkay niya sa dagat na sakop ng barangay Baybay Norte ng nasabing bayan. Dalawang fisherman ang nakahanap ng victim ng sabihin nating drowning incident. Kasama raw ng biktima na pumalaot ang kanyang tiyuhin na si Eleuterio Dulay kahapon. Nasira umano ang kanilang bangka ng aksidenteng bumangga sa malaking bato. Inyimigid kami, inyimigid ko. Tinarima kami ajay, tanong mo kami nga sagwan nga umito, igaod. Tapos pinipa kami, bantayam na to, inakye agalati badong-badong. Iniwan pansamantala ni Eleuterio ang kanyang pamangkin para mauna ng sumisid ng isda. Pero pagbalik niya sa lugar matapos ang mahigit 2 oras na paninisid, hindi na niya nadatnan sa bangka ang kanyang pamangkin. Ururaya lata, iwan sumang pwede ka nakak nga kabawis da. Apay ka domnay, manong tawag na kami, ore angkel. Pinururaya ka ron na yan na, tagawid kan, layain, matayin mo na. Hindi makatader, madampi. Usually, every morning yan, naglalaot yan, nagpapalaot. At nakasanayan na tuwing mangingisda siya, magdadala ng alak. So possible na yun nga, baka nakainom tapos nagsisi siya, kaya possible na nalunod siya. Kinumpirma ng mga kaanak ni Fernando ang insidente. Luang buti, ada kagudwa yung mesa, wan na bate. Kumbinsido ang mga kaanak ng biktima na walang foul play sa insidente. Kasama si Henry Duminsil, ako si Joan Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.